Sige. Dito. Dito. Dito sa kilid. Sige, ala. Sige. Sige. Ala, anak. Sige, laos ito. Sige. Hinay, oh. Okay. Ako. Balik na magbata. Tanaw. Ako. Wala ako do. Arto gapon. Pag hinay kay lao mo ba na? Medyo pag... Beli. Eh, li. Ah, sige na. Okay na. Ay, Dahil, isa. Guys, it's so vlog. Oh, dear. So nice. Ha? So nice. I'm here in Silaw. Hi, dear. Sasayaw ka. At kumusta ang Johnson? Wala manista. Ayaw ka taas. Hello, vlog. Ganda niyan, ha? Okay na ka, vlog. Maadto ka bara, vlog. Vlog ka. Unsay nga ani dong? Kini ba? Ngano ni? Guma. Ah, kaya to. Kabalo man. Sinay. Jump. Jump. Guma. Ila di kay gina to. Ano? Ha? Iyago bago na iyago dun na. Oh, iya bodayon ko anon. Tigo mo na dayon. Ang nipilit ray dili ay iyago din ang nipilit ray kwaon. Oo, gani. Kaya kini uban tubig mo ni. Aban, kuya kayo. Mari. Okay, buka dia mari. Nag-vlog, nag-vlog. Paghinay. Paghinay. Ano akong tinyaka naman. Napay ko ng fish pansoy. Nag-video ka da? Hmm. Dolang balay natin ang soy ba? Bang. Dolang balay natin ang soy? Ha? Ang balik po tayo rin. Tanglad ni Say? Naman. Dito eh. Pugon. Mabalik pa ka dito? Ano po ka mga dito? Dito na mo. Dali, dali ka lalo. Mga dito.
Minsan. Hinam-hinam lo ba na siya sa imong hikay, soy? Bukong dito. Ano, ang pwede man ipagkaon mo. Napakati ba nila ito? Matabog po itong sata. Napadyo sa ubos, sa ayo. Mati pa sa dito. Yes. Ano dahil? Oh, wala. Hindi na lang. Dama. Ay, nako. Okay lang kayo dito. Ang sagbot. Ito angkol nito, ito angkol. Bala sa kumati. Oh, angkol nito. Mahanap ko lang. Mag-angkol. Angkol hindi. Maanda lang. Mahanap. Angkol. Sige, may kawayo niya. Diyan pala, may kawayo na. Ano lang, may butasan ko. May butasan. Isang day, ang mga pagkita ng speaker. Napairo da, Paul. Wala na. Bahan mo ang hiro. Ah. Kuasa pala. Arin pa kayong iba na kayo sa gabi. Arin pa kayo. Ayan, ingat ka. Bye-bye, dire,